Ang dahilan na bakit nandito po yung mga tao, takot sila sa mga nangyayari o pangyayari doon sa loob ng aming barangay, sa Barangay Dunguan na San Cotabato. Hindi kami safe pag hindi kami umalis doon dahil natakot ang mga constituents na baka masali sila sa mga hindi kanais-nais na mga pangyayari. Naiwan namin ang aming mga lupain at saka yung mga mais namin. Mananawagan tayo sa gobyerno natin na sana'y i-settle na nila ito, aksyon na nila kagad para pwede na kami makauwi. May gulo sa Mindanao, nakabase sa kasaysayan, no, sa nangyari sa atin. At pangalawa, meron din yung mga dahilan na contemporary, bali nakabase na rin sa development ng pangkasalukuyan nangyayari sa ating bansa. May away, yung sa kabila ang Muslim separatists, ang sa kabila yung Armed Forces of the Philippines. So meron talaga yung ilang tension, di ba? Ang Basilan po ay hiwalay sa mainland ng ARMM. Ang Basilan po ay isa sa mga island provinces dito sa ARM. Yung nakatira po dito sa Basilan ay iba't ibang tribo. Pero majority ay Muslim. Kung titingnan nyo po ang Basilan, pag nandyan ka po sa labas ng Basilan o sa ibang probinsya, pag sinabing Basilan, nakamatay na eh. Pero pag dito po kayo sa Basilan, pwede nyo po masabi na ang Basilan ay katulad pa rin ng ibang probinsya. Ako si Lucinta Badjaw. Ani ang iskola anak ko, Rua. Anak ko'y Pito. Kami ito makaumantaheman. Sa makanak kami ito na pinaiskol sa tao. Nabangbod kami itong mga tao na kami itong mga tao na pasalin na makanak ito tao. Apa kami ito tabihan, naal ko nilupang ni kasi, ito nilupang na tao na niya napabalot. Sa nakauman kami hap naman magbuon, hap namin masahan na ngayon. Sa laya man niya sasaw, alam niya ito anuta, marumkaw man eh. Alam niya sa laya gawri, taynan. Kaya hap kabayan kami eh. Alam doon sabi niya, gawri kami maito hap, doon sabi ko liya kao. Regarding sa peace and order, isa po ito sa problema na ikinakaharap ng ating mga kababayan dito sa Basilan. Pag nabigyan lang po ito ng pansin yung mga pangunahing problema, siguro maleser po yung armed conflict. Ang kapayapaan, kaya di ba ang Islam, gikan na sa ang Muslim gikan na sa world nga Islam. Ang Islam gikan sa world nga salam. Ang salam usa kana sa ngalan sa Allah nga peace. So ang mga Moro kailangan gyud nila ang peace kay ang ngalan nila Muslim. Ang meaning sa Muslim maggama ng kapayapaan, maggama ng peace. Mo na gitawag nga Muslim. In the Philippines, we know that the peace process in Mindanao is incredibly important for the country's future, and so we felt this was an important way for us to play a useful role in the country. The community policing project in Mindanao began just over a year ago, and really what the project's about is preparing communities in southwest Mindanao for community policing. Community policing is the community and the police working together in a partnership, which has been successful elsewhere in the world. For me, the consultation phase is actually the most important phase of the entire project because this is where we go to the communities and really ask them what do they expect
about community policing. When we talk of the 5 elements of community policing, how do they define these in their particular context, culture, and history? Well, we're very encouraged. What's unusual about the project is the level of community consultation that's taken place. 23,000 people face to face, and we think that we have real buy-in from the communities that have taken part. But we also have buy-in from the stakeholders that we've worked with on the technical working group, that's the police and many other stakeholders. The community policing project covers 35 communities in the proposed Bangsamoro core territory. So that's 5 communities each for 7 provinces. These are the provinces of North Cotabato, Maguindanao, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi. Sa Munay, karamihan sa kanila Maranao. Kung titingnan, yung mga nagiging kalahok doon sa mga activities ng community policing dito sa Lanao del Norte ay meron siyang pagkakaiba-iba. Sa akin, importante ang diversity para sa project na ito ay matingnan kung ano yung similarities at pagkakaiba doon sa nagiging reaction nila doon sa project. Ako po ay student na nagpa-participate sa community policing project dito po sa Marawi City. Kulang na kulang po yung security system po dito. Parang pag may nangyari na mga crime dito, parang late po dumarating yung mga police. Importante yung community policing project para malaman ng mga tao kung gaano ka-importante yung seguridad dito sa Lanao del Sur. Sa ngayon, like for instance dito sa Marawi, there are 96 barangay if I am not mistaken. Tapos yung police niya is around only 56. Hindi pa dumating na 1:1 to barangay. So paano mababantayan ng police ang Marawi kung ganyan lang sila? So dahil hindi yun makaya rin ng gobyerno, bakit hindi natin gamitin ang mga tao na matulungan tayo in keeping peace and order, no? Napaka-importante na yung members ng community ay involved sa proseso ng pagpapatakbo ng katahimikan, kapayapaan sa kanilang mga lugar. As experience namin, if they get involved, they become part of the process and therefore they own it. We hope by the end of this next year to have piloted the toolkit in Parang, and that will, I think, give us important learnings for what we hope will then be further phases in the years to come. Ang tao sa Parang ay 40% Christian, 60% Muslim, at mayroon din kaming mga 3% IPs. In general, ang isa sa talaga problema namin ay yung mga family feuds. Sa tingin ko, dahil sa tulong ng itong programang ito, ay magkakalapit yung police at saka yung mga community. Malalaman nila yung kanilang mga rules at ano ang dapat nilang gawin, katulad doon sa police, yung kanilang obligation doon sa mga community, at yung community naman, yung kanilang masuportan ay inaasa namin na lalong lalakas at gaganda. Expected po namin na mas gaganda kapag makukuha po namin yung suporto ng community, mas mag-i-improve po yung trabaho ng police. This toolkit, which probably makes it unique, certainly in the Philippines, is that it has community support. And when you're talking about a post-conflict community, trust is fundamental, and we have that.
with this introduction of the community policing, we have gained so much knowledge. There's a saying that the neighborhood is the police and the police is the neighborhood. If consultations will be made frequently with the people living in the community, the policeman could respond to the problems that are being undertaken in the community. The enthusiasm and the wish for a better style of policing is quite humbling. And I think I also should say that the PNP have been nothing but supportive to this project. And I think with those two elements, everything bodes well. At the end of the day, we always tell our communities, they are in the best position to tell, to discuss, to understand what their concerns are and how to best address these concerns. Community policing opens up that space. It gives them the space to talk about their problems as well as how do we best move forward from where we are now. We hope that we will be able to showcase a model that will make a useful contribution to policing in Mindanao and possibly even beyond.